palayan. Ito na yung natitira kong ano palayan ko na ngayon ko lang nabalikan. How many years? Ang layo pa nung partner Ang layo pa nun pa lang tayo hindi pa tayo nakarating sa dulo Bumalik. Wala pa nga sa kalahati Awat pala sa umaga ka dito hindi pa mainit.
to partner, sama ko to.